Magandang umaga mga kabayan. Papunta po ako sa ito po yung tindahan ng aking biyanan. No? Bili po ako ng LPG sa Golden Sweet. Ito po yung bus. At ito pa yung park. Ansiloro. Pero sarap. Bago din. Malayo-layo rin po yung bilihan ng LPG. Ito po yung hardware. May malapit na hardware dito po sa amin sa Diamond Village. Ayan po meron dalawa. At dito po yung Golden City. Ito po kami madalas.
tayo sa palengke. Pero hindi pa rin ganun. Meron din tayo para post-up. Palengke na. Ayan. Ito pang alis ko. Stop siya. Diretso pa po yan pababa. Hanap po tayo. H1 Golden Fish. Ang dilihan. Ayan po, palabas na po ako. Barangay. Sa dito. Sa kabila po yung Prince Street. Sa kabila. Mahal na po ng ano. Kasi luwan-luwan na. Nagpagmig na din ang bigas. Magila. Isang umaga, kabayan. Hindi po ako ng LPG tuling. Tumaas na po siya. Dating 1,000. Naging 1,100 na. Kayo mga kabayan. Ano pong almusal niyo dyan? Sa Amerika naman, magandang gabi po sa inyong lahat. Good evening mga subscribers ng aking channel.
Dati po meron po ako dito ang kaibigan. Meron akong kabayan. Ano Kelly. Albay din. Ako po kasi taga-Uwan Albay. Kaya naman, Igaw. Malayo-layo rin po nilalakad. Okay lang po kasi exercise. Sa mga classmates ko, kabatchmate ko sa Sabah National High School. Ay, makakabayan, dito na po ako. Awi na po ako. Nauna pa sa akin pala yung gasol. Nailagay na pala yung gasol. Na nakapag-exercise, nakapag-vlog pa. Diba, Nay? Good morning! Eto, bumili ako ng good morning! Vlog po, vlog. Ay, gagawin mo, Nay? Glalaga ng itlog. Kumusta naman tulog mo, Nay? Ayos. Kami lang dalawa po dito ng aking biyanan. Medyo makulimlim yung panahon, ano? Oo. Blood. Mga kabayan, malapit na ang Valentine's Day, ah. Ayan, mga kabayan. After ko bumili nga nung dumaan ako doon, may bakery na pala doon sa Phase 1, Golden City. Ayan. At saka bumili ako, may bagong Coffee Co Cafe Mocha. Try nga po natin. Saka yung black. Kaya lang nga po, nawala ng gas. Kaya ngayon lang po mag-iinit ng tubig ang aking mother-in-law. Ayan. Siguro naubusan kasi pagluto namin nung puchero, hindi ho talagang mawawalan na rin siguro. Mahigit 1 month. Ang aming mahiwagang takure. From Florida. Ito po, maglalaga po na itlog. Sa mga Ilocano, itnol. Ayun po, ano po bang almusal nyo ngayon? Itlog. Hi po sa mga relatives ko po. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Sabi niya nagkakaakit siya. Ayan po.
ako ng tubig. Sinalin ko yung sobra. Aga ko pa naman na lagay ng tubig. Kanina yung pagbangon ko. Pero ikaw ang magkakape, di ba? Sinindihan ng itlog. Dati mo nang sinindihan. Ngayon, yung pala wala na pong gasol. Kaya po, tumakbo po ako sa Golden City. Golden City. Nakapin akong di oras tuloy na. Matagal na rin ho eh. Yan po na yung pandesal. May pasok pa po yun. Ano pa siya darating? Linggo pa. Ayan po. Tara na po mga kabayan, magkape tayo. Magkape tayo, magpandesal tayo. May palaman dyan. Ayan. Saw-saw sa kape. Wow, red na red ka na ya. Red. Valentine's Day. Ayan po ang pandesal. Binili ko po sa Golden City. Face pan. Meron po kaming butter. Tsaka kape po. Sarap ng mainit na kape sa umaga. Fernando po, mainit na. Kayo po mga kabayan, ano bang mga almusal nyo? At sa mga nasa ibang bansa, sa Amerika, magandang gabi po. Ano po bang hapunan ninyo? Kain po tayo. Vlogger. Kain tayo. Napapansin niyo po kapag kami kumakain ni nanay o nag-ano, isa po hindi na rin kami nakakapagdasal pero nagdadasal kami mga kabayan bago kami matulog. At minsan naman po baliktad sa huli na lang po. Salamat po sa pagkain lalo na kung nabusog na tayo. Kailangan din po kasi natin magpasalamat sa Panginoon, lalong-lalo na sa panahon na ito na pandemic. Malaking pasasalamat po na buhay po ang bawat isa. Yan na yun, kahit ang pandesal. Lagyan mo ng butter. Di ba, Nay? Laking pasasalamat. Laking. Marami po ang mga namatay simula nung nag-umpisa yung itong pandemic, yung COVID. Hindi lang po dito sa Pilipinas, hindi lang po mga Pilipino, kundi maging sa buong mundo. Tingnan niyo po yung kape ko, umuusok-usok pa. Dahil lang po kami kumain ng pandesal na maaga-aga pa. Madalas po late. Late. Parang brunch na po yung kain namin. Lalo na po ako kasi meron po kasi akong polycystic ovarian syndrome. So minsan po talagang ang tulog ko. Minsan naman talagang nalilate din po. Kaya kadalasan kahit gusto mong bumangon, masakit pa sa ulo. Harap po ng pandesal. Masarap talaga pandesal na pag maintan. Saan po ang pinakaunang bakery dito sa Diamond? Yun yung nasa, di ba?
Pagka nasa ano ka doon sa yung unang gate na pantalon. Yung unang bakery. Pastry. Mm. Dami pong bakery dito. Okay, ngayon marami. Dito yata meron eh. Ano ba? Malapit kay Ronnie. O ano lang. Wala na po. Tumahang. Iba na po. Wala. Opo, pares na. Tsaka, pansit bitil. Mm. Mamaya ho na, pagka naayos ko na po, na-upload ko, makikita mo yung daanan papunta sa palengke hanggang Bilihan Pulis ng Lasud. Ay, sure. Mula nung nagka-pandemic mga kabayan, ngayon lang uli ako nakapasok ng Golden City Phase 1. Kasi takot din po ako kung wala namang importante, di ba na mahirap eh. Dalasan po kasi bumibili yung pamangkin ko, kaya itinatawag na lang po namin sa cellphone, sa telepono. Sarap din tunay sa hotcake, ano? Hanggang muli mga kabayan, mamaya uli. Maraming salamat po sa panonood. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe lang po kayo. Like and share. Good morning!